Good afternoon, Highway Heroes. This is Surenon Tracker. Ito, papakita ko lang sa inyo itong truck na to. MAN, MAN. Model niya is TGS 18440. Ito ay for sale, pre-owned po. Tama kayo nang narinig. Ito ay binibenta. Kung magustuhan nyo, pwede nyo akong kontakin o yung makikita nyo sa may screen nyo. Ayan. Mas malaki siya sa naka-bubble top to. Mas malaki siya dun sa daladala kong MAN. Ayan, kung makikita nyo sa screen yung dalawang MAN. Ayan, may visor na. Visor siya. Ayan yung ball mirror niya siya. Tapos ito yung wiper. Yung dalawa siyang wiper. Ayan yung front niya. Ayan yung tapakan. Tapos ayan yung ilaw. H4. Meron din siyang fog light sa ilalim. Ayan yung bumper niya. So, alam naman natin na pag sinabing MAN, parang tayo yan. Matibay yan. So, kumbaga, kung ito ang gagamitin mo sa business mo, sigurado hindi ka mapapahiya. Ayan. Ayan siya. Ayan yung ano na. Laki ng awang para sa blind spot. Ganda talaga ito. Ayan. Tapos ayan yung stop nya. Tapos meron siyang signal light dito pag liliko ka. As usual, meron pa ring box dito. Ayan. Tapos ayan yung gulong nya. Michelin 315/70 22.5. Standard yan. Tapos tingnan nyo naman yung diesel nya. So kumbaga nasa 900 siguro to, kasi yung kalahati 400. Kumbaga siguro ko nasa 900 ganun. 800 liters to yung diesel na mga Highway Heroes. Yan, yung aircon nya maganda pa siya. Surplus truck to, galing Europe. Kung magustuhan nyo, ayan, may spotlight sa taas. Yung isa, diba? Ganda. Pag magustuhan nyo, kontakan nyo lang ako. Yan yung pipil nya. Kailangan lang magrasahan, pero sigurado dito. Adjustable din yung pipil nya. Ito yung likod. Single differential lang siya. Ayan, ganda ng ano. Pero hindi pa to LED. Ordinary pa rin yan. Pero ganda. Tapos ganun pa rin, may airbag pa rin siya. Ayan. Airbag. Dalawa dito. Tapos may dalawa din doon. Ayan. Okay pa yung chassis, matibay. MAN to. Tapos meron siyang parang box din dito. Ayan o, utility box. Kasi ito yung battery. Ito yung utility box na siguro to. Tapos meron ka pang box sa gilid. Ayan. Ito yung hair dryer nya. Ayan. Fuel filter siguro to. Ito yung reservoir tank. Silipin natin yung lalim. Ayan, yung lalim nya. mababa pa siya kasi walang hangin yung truck, pero pagka magkahangin yung truck
tataas yan. Ayan yung tambucho. Tapos sa loob yun. Ang ganda na ito. Swerte na makakabili na ito. Good afternoon, Noy Heroes. Again, tara po. Akitin natin sa loob. Tingnan natin. Meron siyang 3-step. Ito yung sa adjust ng upuan. Siyempre pag aakyat, ganun pa rin. 3-point contact. Ayan. Ayan yung upuan. Maganda pa rin. Tapos, ito yung sa manubela niya. Ayan yung loob. May toolbox. Ito. Double decker siya. Tapos yung passenger seat. Ayan. Ito. Medyo matitim. Kaya may tachnograph pa nga. Tapos ito yung sa front nya. Ayan. Yung manubela. Tapos ayan, automatic na siya. Ito yung sa cambio nya. Neutral drive, reverse. Yung park. Ayan. Yung sa ilaw.